Oh, tingnan nyo. Meron tayong falls dito. Waterfalls. Aha. Pwedeng maligo dyan, oh. May batis. Pwedeng maligo dyan. Manglinaw-linaw. Bibidyo ko. Para. Oh, dito. Ito pa. Island and the stream, that is what we are. No one in between. How could we belong to another world when we rely on each other? Okay. May stream tayo rito. Sagana sa tubig. Yan. Pwede maligo ron. Paano pa, pagbalik ba natin, be? Dito rin tayo dadaan? Ha? Ha? Ah. Bukal. Ha? Sige, titingnan natin. Ito yung bukal, be? Hindi ito ang bukal. Doon bandang bukal. Kaya yun eh. Dito, basta malapit lang dito yun. Paggaga. Pero parang may bukal din, be. Saan? Yung mga tubig na lumadaan. Ito nga siguro. Pero ito. Pagagandahin ko to. Kung ikaw magtatanim. Tatayo ng bahay. Bisa mo gustong tanim dito. Siguro ito, pababawasan ko to. Ay, oo, pispan nga ito. Laki-laki, oh. Tubig na nga, oh. Ay, dami pala itong bunga dati ng Easter apple, no? Hanapin pa natin ang pispa, ang bukal. Andito na rin tayo, eh. Okay lang, kung okay lang sa'yo. Ah. Oo nga. Yan ang tubig na yan. Siguro nagaling na yan sa bukal na yan, eh. Mahari, oo. Oo. Dahil lang ako doon sa, oh. Saan bandang, be? Yun, eh. Hindi nakalayuan. Kapag ang pandit, eh. Ano mo ang tawag mo dyan? Kaya mo ka dyan? Oo. Kaya mo? Oo naman. Be, dadan, may gulo ka. Halimbawa, pag ako dito banda, anong gagawin mo? Siyempre, kakargahin kita. Dadalan kita sa kwan. Basta gulong-gulong ka din sa banghan. Kahit na. Kahit na. Ano itong bagsina pala dito ka na? Ano na? Itong bagsina. Anong pandatsina? Ano paano? Mabango? Hindi, makabutin pa ako. Gusto ko kakatakot yan. Bakit? Gusto na sa'yo yung pandatsina na yan. Ha? Dito. Ay, dito. Ito na ang bukal. Ito na nga siguro. Oh, may mga ano pa nga dito. Siguro linisin lang ito, be. Pagkakakunin ng inumin dito, be. Oo naman. Inumin dati ko. Ito nga. Dahil lang ako tumusunod.
Yung kay Didit, kaninong lupa yon? Kanya din yun, nakasal din yun. Baka doon masama ko yung asawa niya. Ha? Masama ko yung asawa niya. Ano ba eh? Asawa niya masama. Ano masamo? Siloso? Ah, dami ng asawa ng asawa dito yun. Dami ng asawa kaya yun. Eh, git talaga. Ay, ito, pandan biyo, ito. Ito nga sabi ko sa'yo. Mabango yan. Parang ito tako, di ba? Oo. Tako ba to? Oo nga. Sa pagkuhan eh, kukuha Ito po. na nga ang bukal, eh yun ang Ay, madaming pandan biyo. Oo. Parang tako ito, di ba? Opo naman. Sarap gang sarap gataan yan eh. Yan ba? Ito na nga ang bukal. Ay, ang ganda, daming pandan. Pandan. Ano sa'yo, pandan China? O, ano sa inyo pa? Pandan lang. O, may milk pa nga rin sa buhay pala. Ito ang siguro. Oh, daming pandan. Ang bukal. Dito yan siya. Ambe? Bango, mabango man din. Oo nga. Dala tayo ng konti, be. Sarap ilalagay sa, ilalagay sa kanin. Ito na nga, oh. Ang bukal. Kahit na hindi, Ito pala, ito paglinisan mo, no? Yan na. nagre-record na. Yun na lang kugon. Nandito kami sa mountain. Parang bagyo na to ah. Nasa tuktok na ng kuwan ah. Pero kung sa totoo lang, kung may tubig lang dito ng kuwan, gusto kong tumira dito. Yan ang bundok na yun. Ito. Hindi makita masyado. Oo nga. Dito yun. Mali. Magandang tumira dito talagang. Wala ba nakakarga ng NPA dito? Meron din. Mayroon din. Meron Daan din. lang. Daanan lang yan eh. Yan. 1 hektarya yan. Ayos na yan. Ipopost ko yan.